Hi guys, welcome back to our channel, and for today's video, ipapakita na namin sa inyo yung video na nakauwi na kami ng Ormoc. So nag-spend kami na ilang days sa Cebu, and after ilang days, umuwi na kami sa amin sa Ormoc talaga. And nung unang-unang inasikaso ko talaga ay yung pagkalipat ng remains na ng papa ko from the public cemetery to yung private na cemetery. So, kailangan namin siyang i-transfer kasi may ginagawa yung gobyerno ngayon sa public cemetery na kailangan na talaga silang ilipat sa other side or kailangan na silang tanggalin doon. But anyways, so kasi din yung papa ko na lang yung naiwan doon sa area na yon, lahat ng kapatid niya na namayapa na at saka yung nanay at tatay niya na namayapa na, yung lola at lola ko andun din sa mas maayos na libingan, oo. So, nilipat namin siya. And nung pagkabunot sa kanya, buto na lang siya. So, mabilis na lang yung arrangement. So, kumuha ako ng lupa doon. And then, ayun, na-transfer siya. And then, isa din sa inasikaso ko ay yung birthday ng mama ko. So, yung main reason talaga kung bakit ako umuwi ng Pilipinas ay ang kanyang 70th birthday. So, nag-celebrate din kami, inayos ko din yun. At least may konting salo-salo. Hindi siya grand celebration talaga. At least may konting salo-salo lang para sa magpipinsan niya, sa mga magkakapatid niya. Kompleto yung magkakapatid. And then, parang get-together na din sa mga, yung mga close lang talaga na family. Like, direct, and then yung mga first-degree cousins, mga ganon. So, yeah. Okay. So, pag-uwi namin ng Ormoc, nagpunta din kami ng bukid namin. Parang probinsya feels. Nagpunta kami doon kasi wala, nakakamiss. And may mga kapatid din sa Pilipina doon. Andun yung mga andun yung mga lupain nila. And nag-spend kami ng isang araw doon. Oo, buong Sunday ba yun, no? Yeah. Nag-spend kami ng isang buong araw doon sa bukid. Naligo kami sa sapa. We saw animals. Namitas din kami ng mga prutas. Nakakita din kami ng mga... We had lunch there too. Nakakita din kami ng mga kung ano-anong animals. And alam niyo kung sino yung mas nag-enjoy? Si Kim. Itong nasa likod ng camera. Siya mismo, siya yung mas nag-enjoy talaga. Kasi, awan ko, wala. And they did karaoke after swimming in the sapa. Ay, oo, nag-karaoke pala kami. Hindi naman yung parang karaoke na bongga-bonggang karaoke. Yung parang inatin na karaoke. Yeah. And then, it's so funny kasi akala ko mag-i-inert itong si Kim. Kasi ang init talaga. Walang aircon, walang anything. Kasi nga nasa bukid kami. Wala, mas nag-enjoy pa siya.
nakapag-ano siya ng mga manok, ng fresh na buko, nakainom siya ng Oh, fresh na buko yeah. juice. Nakakita siya ng malaking Pig. pig, baboy. And then, And then goats. Hmm? Goats Mm. also. goats, nakakita niya. Enjoy na enjoy siya. Pero, dati pa man, nung hindi pa kami umuwi, yun talagang gusto niya. Gusto niya magstay sa bukid. Gusto pa nga niya matulog doon. Kaso, wala masyadong maayos na higaan sa bukid talaga. Not Kasi, yet. wala pa. Pero, yun, marami kaming fresh kong nakita doon. May mga nakita din siyang fresh na kakao, fresh na kape. Coffee beans. Mhm. Mhm. So, And calamansi. So, yun, lahat ng yun, alaga at mga tinanim ng family or mga kapatid ng mama ko. So, anong tawag nito? Parang lahat na makikita mo doon sa bukid, puro fresh, puro sila yung mga nagtanim, sila yung nagtrabaho, sila yung mga nag-alaga. So, thankful naman kami doon sa kanila. And, yeah, mga fresh kangkong, lahat. Yeah. Natulugin ng lupa. Di ba naman po may alam tayo, Oh, we also went to the pineapple plantation area. Mm. We just drove by at nighttime. Oo. We don't have very many clips, but we have some. And then we went to the Sabin. Sabin Resort, nagpunta din kami doon. Gabi kami pumunta sa pineapple farm, so hindi masyadong nakita talaga natin yung kabuuan ng farm. Pero, But we had a picnic there with Jollibee.
Ay, oo, nag-picnic kami doon kasama yung mga pinsan ko pala. Doon kami nag-dinner kasama yung mga pinsan ko sa side naman ng papa ko. And then, yeah, parang super fun lang. Mainit pero nakaya naman ng katawan namin. No? Yeah, and these were like the last days of Ormoc, because after this we also went to we went to go to Cebu, to go to Manila. Oo. Medyo mabilis lang talaga yung bakasyon namin sa Ormoc din kasi. Yeah. Mm-mm. Alright, I think that's it for this video, because the light already turned off. So, see you in the next video. See you. Oh, scam. Sige, perfect. Thank you, ate. Bye-bye. Masilo ka na pangitaan ng kasita kay mo naman ay kasitakan paliton makakaturot man ang banana ang stock ang daghan ng stock ko na stricto. Ala, wawa, B. Wawa, Petron. Dala. Oh. Si Mama Chato. I love you. I like you. I love you. Finish na. Clean na, baby. Panawang kalalang dito. Nasa na? Dia dari dia. Ugod, oy. Ganasag bukog-bukog. Sus. Ani?